Inaanunsyo ko po na tinalaga po ng Presidente ang inyong abang lingkod kasama po si Boy Saikon at saka si um, Yusek Ernie Abelia para maging komite na makikipag-usap at makikipag-dialogo po hindi lang sa Simbahang Katolika kundi po sa lahat ng grupo na nais magkaroon ng dialogo sa panig po ng gobyerno. Uh, kahapon lang po ito uh, na-decision na ni Presidente at ngayong araw po Um, nakipag-ugnayan po ako kay Mr. Boy Saikon na simulan na ang proseso um, para magkaroon na ng dialogo. Siyempre po, unahin natin sa Simbahang uh, Katolika, bagamat uh, bukas din po ang pinto para sa uh, mga born-again na churches. No? Yung decision ng Presidente um, to um, talk with the church uh, leadership, um, uh, this is something to do with uh, the recent statements or now open na ang Presidente to talk with the Church? Well, uh, I would be lying if I were to say it has absolutely no relation. No? Meron siguro pong uh, uh, relasyon din yan at ninanais naman ng Presidente dahil parehong kabahagi ng uh, lipunang Pilipino ang uh, simbahan at ang gobyerno. Siguro po, walang mawawala kung uh, mas mabuti ang samahan sa panig ng simbahan at ang gobyerno. Siguro po, um, ang ang uh, tema ng mga pag-uusap ay eh, paano mabawasan yung uh, hidwaan sa pagitan ng gobyerno at ng simbahan. Alam ko po merong separation of church and state. Hindi po kinakailangan makipag-dialogo pero binabuti na po ng Presidente. Sige, uh, buksan natin ang proseso ng dialogo. So hayaan po natin na yung agenda ay ma-define ng mga simbahan at ng gobyerno as the dialogue uh, proceeds.